ngeng uray ti tao a makinruar, kumapoy la a kumapoy, ti tao a makinuneg, mapabaro nga inaldaw. Idinto adikam kitain dagiti banbanag a makita, no diket dagiti saan a makita, tatagiti banbanag a makita saan da a mataginayon, ngeng dagiti saan a makita, mataginayon da. Ayan. Makikita nyo dito sa mga talatang ito, mga kapatid, ang isang taong sa Diyos may dalawang pagkatao. Pagkataong labas at pagkataong loob. Samantalang mayroon namang mga tao, may pagkataong labas din. Pero ang nasa loob hindi pagkatao. Alam nyo kung ano? Basahin natin ang Mateo 7:15. Mangag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, datapwat sa loob ay mga lobong maninila. Sa English is kapatid na Daniel. Beware of false prophets, which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. Inwardly. Ang nasa loob nila, hindi pagkataong loob, pagkahayop. Sabi, mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta, lumalapit sa inyo, may damit tupa. Akala mo maamo. Pero ang nasa loob, lobong maninila, asong bundok. Yung punlobo, asong bundok yon. Yung wolf, sa plural, wolves. They are ravening wolves. Sila'y mga lobong maninila. Tao sa labas, pero sa loob, ang nasa loob, yung pagka-animal o pagkahayop. Sinasabi yan ni Apostol Pedro sa 2:12. Datapwat ang mga ito na gaya ng mga kinapal na walang bait na ipinanganak na talagang mga hayop upang hulihin at lipulin na nagsisialipusta sa mga bagay na hindi nila nalalaman ay walang pagsalang lilipulin sa kanila ring pagkalipol. So, merong mga sinasabi si Pedro, mga tao na parang mga hayop. Kaya, dalawang klase po ang tao. Isang taong sa loob, may pagkataong loob. Tao. Meron tao, may pagkataong labas, pero sa loob, pagka-animal, pagkahayop. Paano natin papatunayan? Hindi ba may ama nire-rape yung anak niya? Hindi ba gawain ng hayop yun? Na mismo ang anak niya, inaasawa niya. Kung tao ka talaga, hindi mo aasawahin yung anak mo eh. Mandidiri ka sa sarili mo. Pero bakit? May mga tao asal hayop. Kasi ang nasa loob, pagkataong labas, tama, tao siya. Pero ang nasa loob, hindi pagkatao, pagka-animal.